Rizal University Choral wagi sa 2023 Busan Choral Festival and Competition. Narito ang report ni Hazel Alviar ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Top prize for ethnic category, top prize rin for classical mixed category at itinanghal na Grand Prix winner. Yan ang naiuwi ng De La Salle University Choral mula sa Choral Festival and Competition na ginanap sa Busan, South Korea noong October 16 hanggang October 21. Mahigit 30 grupo ang tinalo nila. Kalaban din nila ang 4 pang grupo na mula sa Pilipinas. Lunes ng hating gabi, dumating sa bansa ang DLSU Choral. Sinalubong sila ng yakap ng kanilang mga proud na mga magulang at iba pang kaanak. Siyempre para naman maiparamdam sa kanilang supporters ang panalo, nagsample ang grupo ng kanilang winning piece. Sama-sama nating abutin, pinakamatayong na bituin. Ayon sa conductor ng grupo na si Joel Aquino, na nanalo rin na Best Conductor, hindi naging madali ang kompetisyon dahil sa galing ng kanilang mga kalaban. Hindi lang naman sila basta regular groups na nag-apply, pero they were screened internationally from different countries. So the fact na nire-represent namin ang country is a big thing, and to win over all those selected entries, napakalaking saya for us. Hanggang ngayon ay hindi pa rin daw talaga sila makapaniwala na sila ang itinanghal na Grand Prix winner. It was kind of surreal actually kasi the announcement came right after we performed. It was really thrilling considering na our competitor sa Grand Prix was also from the Philippines. Asahan daw na mas gagalingan pa nila sa mga susunod na kompetisyon na kanilang sasalihan. Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Hazel Kawaing Alviar nagbabalita para sa GMA Integrated News.